Noong unang panahon, sa isang kaharian kung saan ang mga bubong ng palasyo ay kumikislap na parang ginto sa ilalim ng araw, naroon ang maringal na bulhang ni Haring Enrico I. Napakaganda, kaya't pati ang mga fountain ay umaawit. Ngunit, sa likod ng magargang kurtina at pintong may hiyas, ang hangin ay naging mabigat at puno ng takot. Dahil isang malubhang sakit ang dumapo sa hari. Sa kanyang kama na balot ng pilsusid at seda, ang katawan ni Haring Enrico ay puno ng sugat at gumagapang ang mga uod dito na parang may madilim na kumsang kumipit at ayaw bumitaw. Ganito na ba magtatapos ang aking kurulna at ang aking buhay? Wika ni Haring Enrico. Ginawa ng mga gamutan ng palasyo ang lahat. Bihirang mga damo, gintong pamahid, mainit na banyong may amoy ng rosas at yerbabuena, ngunit walang umebra. Lalo lamang nanghina ang hari at ang palasyo kahit makinang sa labas ay tila kandilang malapit ng mamatay. Sa pinakamataas na tore, kung saan ang mga bintanang may salamin na may kulay ay nagbubuhos ng liwanag parang bahaghari sa sahig, naglalakad si Prinsesa Lucinda parang bagyong nakulong sa seda. Ang kanyang damit ay may burdang perlas, kung titil ang kanyang puso ay parang bato, mabigat, natatakot at naninginig. Tinawag niya ang kanyang mga ministro. Buksan ang mga pintuan ng palasyo sa lahat ng manggagamot, mula sa bawat bundok, bawat nayon, bawat malayong lupa. Papakasalan ko sila kung kanyang mapapagaling ang aking ama, ngunit pakinggan ninyo. Kapag sila'y nabigo, sila'y palalayasin. At kahit suot na ang kanyang koronang may hiyas, bumagsak ang prinsesa sa pag-iyak. Sa aba ko, anong gagawin ko kapag siya'y namatay? Hagulgol ni Prinsesa Lucinda. Di naglaon, napuno ang bakuran ng palasyo ng mga kariton at mga manggagamot. Matatangkad, pandak, seryoso, may yabang. May dala silang mga garapon ng kumikislap na pulbos at mga librong mas matanda pa sa mga kastilyo. Sila'y yumuko, bumigkas ng mga orasyon. Idinikit ang malamig na kasangkapan sa balat ng hari. Kunit, isa-isa. Kamahal-mahal na hari, nabigo ako. Prinsesa, hindi ko kaya ang sakit na ito. Wika ng mga manggagamot. At bawat kabiguan ay lalo pang nakapagpalamig sa palasyo. Parang hanging taglamig na pumapasok sa isang bitak ng pader. Malayo sa palasyo, sa maputik na mga daan ng nayon at sa mga bukiring kumakaway na parang gintong alon, gumagala ang isang kakaibang nilalang, ang isang kuba. Ngunit, hindi basaguhan ang suot, kundi mga kasuutang tila hiniram sa maharlika. Ang kanyang balabal ay pelus, ang kanyang guantes ay may burdang pilak, ngunit baluktot ang kanyang likod, at ang kanyang mukha hindi masama, ngunit kakaiba, na nagpapasinghap sa mga tao at nagpapalayo sa kanila. At saan man siya magpunta, may ginagawa siyang di pangkaraniwan. Nilalapitan niya ang mga dalaga sa balon, sa daan, sa palengke, at yuyuko ng may kakaibang galang. Ginang, isang halik lamang ang aking hinihiling, wika ng kuba. Pagkatapos, bubuksan niya ang isang maliit na kahong kahoy at sa loob nito ay may medalya na kinikisiap sa esmeralda at ruby na parang may nakakulong na maliliit na bituin. Isang halik at sayo ang kayamanang ito. Ngunit umatras ang mga dalaga. Huwag! Paano mo nagawang maglakas loob? Sabi ng mga dalaga. Nandidiri sila sa kanyang anyo at nagmadaling umahis na parang madudumihan ang kanilang mga kamay sa kabaitan. Pagkatapos, dumating ang isang mayabang na dalaga,
nakasuot ng mga laso at nakataas ang noo sa pagmamataas. Kung kasing gwapo ka lamang ng isang prinsipe, hahalikan kita agad, wika ng mayabang na dalaga. Tinawanan siya, matalim at malupit, at tumalikod, iniwan ang kuba kasama ng alikabok at ang kanyang tahimik na kahon. At lumutang sa hangin ang tanong parang lihim, anong mahika ang taglay ng pangit na kuba at bakit siya hinihiling ng halik sa mga dalaga ng lupa? Isang araw, dumaan ang kuba sa taranggatan ng palasyo at nakita ng isang malaking paskil na nakapako sa poste. Ang sinumang makapagpagaling kay Haring Enrico I ay papakasalan ni Prinsesa Lucinda, ngunit ang sinumang mabigo ay paparusahan. Kaya pala, naghahanap ang kaharian ng himala, wika ng kuba. Buong tapang siyang naglakad patungo sa makinang na palasyo, lampas sa mga gwardyang may sibat, sa mga marmol na leon, at sa mga pauntenang nagbubuga ng pinong hamog na parang pila. Pumasok ang kuba sa malaking bulwagan, kung saan ang mga chandelier ay nakasabit na parang nagyelong sikat ng araw. Nakatitig ang mga maharlika. Bumubulong na parang ahas ang tinig. Anong gagawin ng pangit na kuba rito? Tanong ng punong ministeryo. Pagagalingin ko ang hari at pakakasalan ang minamahal na prinsesa. Matatag na sagot ng kuba. Sumabog ang halakhatan sa buong bulwagan. Akala niya magagawa niya ang hindi nagawa ng iba. Isang pulubing kuba na nakaperteros, wika ng mga maharlika. Ngulit si Prinsesa Lucinda, kahit mayabang, ay may desperasyon sa kanyang mga mata. Talaga bang kaya mong padalingin ang aking ata? Oo. Ngunit, sabihin mo sa akin, totoo bang mamahalin mo ang sino mang makapagpagaling sa kanya? Sagot ng kuba. Tinamaan ng prinsesa na parang patak ng malamig na ulan. Ako'y nangako. Wika ni Prinsesa Lucinda na may pag-aatubili. Humiling ang kuba ng bagay na hindi hiniling ng sinumang manggagamot. Dalhin ninyo sa akin ang 3 malalaking baka, sabi ng kuba. Mga baka? Sa loob ng palasyo? Tanong ng punong ministro. Nais ba ninyong mabuhay ang hari o hindi? Namumutla ang mga maharlika. Kabaliwan ito, bulong ng maharlika. Ngunit kalmado ang kuba na parang may sinusunod na lihim na reseta. Inilagay niya si Haring Enrico sa mainit na loob ng baka loob ng 30 minuto. Naghantay ang palasyo sa katahimikan na maririnig ang putpok ng mga kandila. Nang ilabas ang hari, lumiit ang mga sugat. Kumunti ang urod. Ama, sabi ni Prinsesa Lucinda. Pakiramdam ko, muli ang init. Pahos mulit malakas ang wika ni Haring Enrico. Sa ikalawang araw, inulit ito. Mas gumanda ang lagay ng hari, bumalik ang kulay ng kanyang pingsi. Sa ikatlong araw, bumangon ang hari mula sa ikatlong baka. At nawala ang lahat ng sugat. Wala lang urod. Makinis ang kanyang balat at tila bumata siya ng maraming taon na para bang humingi ng paumanhin ng panahon. Nagsaya ang palasyo sa gabing sabya. Himala! Himala! Sabay-sabay na wika ng mga ministro. Kinabukasan, bumalik ang kuba, nakatayo sa ilalim ng mga bandilang ginto at pula. Magaling na ang hari. Ngayon, ang pangako. Wika ng kuba. Umatras si Prinsesa Lucinda, tumayo si Haring Enrico. Buhay at malakas muli, ang mukha'y mabigat sa hustisya. Ngunit nangako ka, wika ng hari. Ngunit ang puso ni Lucinda ay napuno ng pagmamatas, malamig at matalim.
Sa pagitan ng dangal at awa sa anak, nag-alok ang hari ng kayamanan. Kunin mo ang ginto, luta, mga hiyas na makapagpapaliwanag sa dagat, wika ng Haring Enrico. Marami na akong kayamanan. Kung ayaw niya akong pakasalan, isang halik na lamang ang hinihiling ko. Sagot ng kuba habang umiiling. Naningit ang mga mata ng prinsesa. Kailanman hindi, sabi ng prinsesa. At sa isang kumpas ng kanyang kamay na may hiyas, iniutusan niyang paalisin siya ng mga gwardya. Bumagsak ang mga pinto ng palasyo sa likod niya na parang kuluglat. Sa labas, sa malamig na mga hakbangang marmol, mag-isang nakaupo ang kuba. Sa likuran niya, ang palasyo'y kinikislap, maningning, marangal, at walang pakialam. Nanginig ang kanyang mga balikat, parang may nabiyak sa kanyang puso. Pagalingin ng isang hari, ngunit wala pa ring halaga sa paningin ng mundo, wika ng kuba. Pagkaraan, dumaan ang isang pares na hindi pinansin ng sino man sa palasyo kasi sila'y mahihirap. Isang batang dalagang pulbige ang naglalakad, inaakay ang kanyang bulag na ina. Gusot ang kanilang mga damit, ang kanilang mga sapatos, singnipis ng papel. Ngunit manayad ang mga mata ng dalaga. Ang kanyang mga kamay, bagamat magaspang sa trabaho, ay may dalang kabutihan na tila isang parol. Nakita niya ang mga luha ng kuba at sa kanyang dibdib ay sumibol ang kabag. "Ginoo, bakit kayo nagluluksang ng labis?" wika ng dalaga. Sapagkat ang mundo'y humahatol sa mukha at nakakalimot sa puso, tugon ng kuba. Lumapit ang dalaga. Hindi siya umatras, hindi siya tumawa. Tahimik lamang niyang itinaas ang kanyang mukha at idinikit ang isang halik sa pisngi ng kuba. Malinis, tuos puso, at walang takot. Biglang sumiklab ang isang maliwanag na liwanag. Napakasilaw na ginawang ginto ang mga abong baitang. Umiikot ang hangin, kumaway ang balabal ng kuba, at sa harap ng kanilang mga mata, nagbago ang kuba. Tumuwid ang kanyang likod. Ang kanyang mukha'y naging marangal at gwapo, parang estatwang nabuhay. Napaatras ang dalagang pulubi sa gulat. "Ginang, salamat sa iyong halik. Ako si Prinsipe Jorge, isinumpa ng isang masamang mangkukulam." Namula ang dalaga, kumakabog ang puso. "Ako po ay Feli, at ito ang aking ina, si Lodria," sagot ni Feli. "Kaya hiniiling ko ang iyong kamay sa kasal. Sumama ka sa aking kaharian, hindi ka na muling mamamalimos," sagot ni Prinsipe Jorge. Ngumiti si Lodria, kahit bulag, sapagkat may sariling paningin ang pag-asa. Sa itaas, mula sa balkonya ng palasyo, nasaksihan ni Prinsesa Lucinda ang lahat. Sumikip ang kanyang dibdib. Namula ang kanyang pisngi. Isang prinsipe? Prinsipe pala siya. Bulong ni Prinsesa Lucinda. Nagmadali siyang bumaba, humahampas ang damit sa sahig. "Prinsipe Jorge, pakiusap, pumasok ka. Ako..." Tawag ni Prinsesa Lucinda. Ngunit matatag ang mga mata ni Prinsipe Jorge. "Nangako na ako, ang dalagang ito ang aking papakasalan," sagot ng prinsipe, at umalis siya kasama sina Feli at Lodria. Iniwan si Lucinda sa katahimikang mas malamig pa sa tag-init. Sa lupain ni Prinsipe Jorge, matataas ang mga tore at ang bandilay humahampas sa hangin. Isinalaysay niya sa kanyang ama si Haring Teodorico ang lahat. "Mali ang ginawa sa iyo, anak. Kailangang turuan ng leksyon ng mayabang na ama at anak," galit na wika ni Haring Teodorico. At matapos ikasal sina Prinsipe Jorge at Feli sa isang seremonyang puno ng bulaklak at awit, naghanda si Haring Teodorico para sa digmaan. Sa araw ng labanan,
Nagtagpo ang dalawang hukbo sa malawak na kapatagan. Yumuyo ko ang damo sa yabag ng libo-libong paa. Kumikislap ang bakal sa maputlang langit. Magkasama sina Prinsipe Jorge at Prinsesa Feli, matapang at nagkaisa. Sa kabila naman ay si Haring Enrico I at Prinsesa Lucinda. Makintabang baluti ni Lucinda, ngunit nagyiyelo pa rin ang kanyang puso. Prinsesang Pulubi, ihanda mo ang sarili mo sa aking espada, sigaw ng prinsesa. Itinaas ni Haring Enrico ang nanginginig na kamay. Itigil na natin ito. Hindi ko kayang saktan ng taong nagligtas ng aking buhay, wika ni Haring Enrico. Ngunit hindi nakinig si Lucinda. Sumugod siya. Nagbanggaan ang bakal. Tumayo ang mga kabayo. Umakyat ang alikabok na parang bagyo. Matapang na lumaban si Feli. Ngunit sa bitna ng kaguluhan, nahulog siya sa kabayo. Natanggal ang kanyang turbante at sa kanyang noo ay lumitaw ang kumpol ng asul na buhok. Malinaw na tanda ng dugong royal. Nanigas si Haring Enrico na parang tinamaan ng kidlat. Hindi maaari, nautal-utal na sabi ni Haring Enrico. Sumugod siya habang itinataas ni Lucinda ang espada. Huminto ka, Lucinda! Sigaw ng hari. Humarang siya sa pagitan nila. Tinitigan niya ang noo ni Feli at pumatak ang luha. Iyakapin niya si Feli. Matagal kitang hinahanap, anak ko! Hagulgol ni Haring Enrico. Anak ninyo? Gulat na wika ni Feli. Ama, anong sinasabi ninyo? Tanong ni Prinsesa Lucinda. At doon, sa gitna ng hirap ng digmaan, ibinunyag ng hari ang lihim. Si Feli lamang ang may ganitong buhok. Siya ang aking nawalang anak, ang aking unang pamilya na tinutulan ng aking mga magulang dahil hindi dugong maharlika si Ludria. Kami pinaghiwalay at kalaunan ay nakilala ko ang ina ni Lucinda. Bumaba ang espada ni Lucinda. Nawala ang pagmamatas, napalitan ng hiya. Kung gaon, siya ang aking kapatid. Mahinang sagot ni Prinsesa Lucinda. Dumating si Haring Teodorico kasama si Ludria na ngayoy nakakalakad ng tuwid. Bukas ang kanyang mga mata. Nakakakita na siya. Enrico! Paiyak na sabi ni Ludria. Sapagkat pinagaling ni Prinsipe Jorge, hindi lamang ang mga hari, kundi pati ang mga ina. Nagyakapan sina Ludria at Haring Enrico, pinalaya ang matagal na dalamhati. Tumayo si Feli at dahan-dahang lumapit si Lucinda. Patawarin mo ko, kapatid, sabi ni Lucinda kay Feli. Pinapatawad kita kung tunay kang magbabago, marahang sagot ni Feli. Humarap si Lucinda kay Prinsipe Jorge, basag na ang kanyang pagmamataas. At ikaw rin, Prinsipe Jorge, ako'y nagkamali. Kung gayon, palakasin mo ang iyong puso kaysa sa iyong kayabangan, tugon ni Prinsipe Jorge. At nagtapos ang digmaan hindi sa pananakop, kundi sa katotohanan. Si Feli, ang mabait at masipag na dalaga, ay ginantimpalaan ng kasaganaan at ligaya, hindi dahil hinangad niya ang yaman, kundi dahil nag-alok siya ng kabaitan nung pinakamahirap gawin yon. Si Prinsipe Jorge, ang isinumpang kuba, ay ginantimpalaan ng pag-ibig na tumingin sa kanyang puso bago sa kanyang mukha. Si Haring Enrico ay nabigyan ng muling buong pamilya at aral na nakaukit sa kanyang korona. Ang mga pangago at pagkamataas ay kayang sirain ang hindi kayang buuin ng ginto. At si Prinsesa Lucinda, tumanggap siya ng makatarungang parusa. Hindi tanikala o pagpapatapon, kundi alaala ng sariling kalupitan at ang araw-araw na pagsisikap na maging mapagpakumbaba. Mula noon, naglingkod siya sa mga mahihirap sa tarangkahan ng palasyo
At sa bawat piraso ng tinapay na iniaabot niya, naaalala niya ang halik na kanyang tinanggihan at ang himalang halos nawala. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aming mahiwagang komunidad.